Ano nga ba yung mga bagay na dapat at hindi dapat mong ginagawa kapag gamit mo si Kimi? Sa Mobile Legends Guide na ito, aalamin natin yung mga dapat at hindi dapat ginagawa kapag gamit mo si Kimi. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong sumali sa weekly giveaway, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Kailangan mo rin i-comment yung ID number mo tsaka in-game name. Pero ang pinaka-importante is dapat matapos mo yung bawat video. I-announce ko yung winner every weekend. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, Assassin Emblem yung pinili ko kasi wala pa akong Jungle Emblem. Mas okay sana kay Kimi yung Jungle Emblem para mas mabilis ka makakuha ng mga objective. Possible din naman yung Mage Emblem kung gusto mo namang mag-Mage Kimi. Lahat yun nakadepende sa role mo, sa emblem na meron ka, pati na rin sa mga hero ng kakampi mo. Flicker naman yung pinili kong spell para mas madali ko maiwasan yung mga ultimate ng kalaban. Ultimate ni Lolita, ni Gatot, pati na rin sa Lunox. Kung gusto mo naman maintindihan pa kung paano ang tamang pagpili ng spell, pero akong ginawang spell guide na pwede mong panoorin. Ngayon, ipa-fast forward na muna natin sa mga boring na parts. Pansinin nyo lang na kukunin namin lahat ng objective sa early rotation, yung buff, yung crab, pati na rin yung mga jungle creeps para magka-stack ako ng jungle item. Dito, mapapansin nyo masyadong focus yung kalaban sa bottom lane. So ibig sabihin, open yung mga jungle creeps nila. Makukuha namin yung mga jungle creeps nila kaso ang problema, masyado kami mag-overstay sa top. At dahil nga masyado kami nag-overstay kahit naubos na namin yung minions, nakapag-rotate na tuloy yung kalaban. Dito, kung mapapansin nyo, pagtaas ko bumili ng boots, Recta Raptor Machete na agad yung binili ko. Dito kasi manggagaling yung true damage tsaka yung slow sa basic attack ni Kimi. Maliban doon, kung mapapansin nyo, 7 stacks na agad yung jungle item ko. Kaya ibig sabihin okay lang i-first build ko to. Dito, pagtapos makuha ng kalaban yung turtle, sila naman yung mag-overstay sa top. Dito, isang paraan para mas madali kang makatarget kay Kimi is kailangan huminto ka. Masyado tayong sanay na galaw ng galaw kaya minsan di natin na-aim ng maayos. Kung mapapansin nyo, kapag nakahinto si Kimi, mas madali nyo natatarget yung kalaban. Normal lang na paminsan-minsan hindi tumatama yung basic attack ni Kimi kasi hindi naman ganun kadaling i-target yon. Dito, mapapansin nyo, mas pinili kong boots is yung tough boots. Maganda kasi yung boots na to para mabawasan yung mga crowd control skills ng kalaban. Kung gusto mo siyang maintindihan, pwede mo siyang panoorin sa part 1 ng item build guide natin. At dahil nga Kimi yung gamit ko, kailangan ko dito is kumuha ng tower. Dahil naka-pressure yung bottom lane tsaka mid lane nila, mas madali namin makukuha yung top lane.
Dito mapapansin nyo nag-ultimate yung Aldous sa X-Borg. Kailangan kong mamili kung pupuntahan ko ba siya para tulungan or babasag na lang sa mid. Pero dahil wala na siyang buhay, kaya mas pinili kong bumasag na lang. Mapapansin nyo, tumulong yung Natalia sa top lane kaya namatay rin siya. Yun yung mga bagay na dapat yung pag-isipan, lalo na kapag nagro-rotate kayo. Kung gusto mo pang maintindihan, kailangan mong panoorin yung rotation guide na ginawa ko. Dito, kailangan lang namin i-defend yung mid lane. Dahil nga patay yung dalawa sa kakampi namin, kailangan namin ibigay yung isang tower, yung bottom lane. At dahil nga binabasag ng Aldous yung bot lane, kailangan namin mag-rotate papunta doon. Kung kayo naman yung gumagamit ng Aldous at mahilig kayo mag-split push, mas maganda na gamitin nyo yung ultimate nyo para malaman nyo kung nasan yung mga kalaban. Dito mapapansin nyo masyadong nakafocus sa top lane yung kalaban. At dahil mas priority nila yung kills kaysa sa objective kaya pwede namin kunin agad yung turtle. Isa pang dapat yung tandaan, kapag physical Kimi yung gamit nyo, mas malakas yung basic attack kaysa sa first kill. So ibig sabihin, mas maganda kung puro basic attack lang yung ginagamit nyo. Kung lalayo yung kalaban or kailangan yung dumistansya sa kalaban, tsaka nyo lang gagamitin yung first kill nyo. Dito mapapansin nyo nag-i-split push ulit yung Aldous. Pagkatapos niya mag-split push, malamang kukunin niya yung jungle creeps na to. Kaya inabangan ko siya dito. Nung hindi niya nakita yung jungle creeps, nag-ultimate siya. Pero dahil nga malakas na yung damage ko, tapos may slow pa yung basic attack ko, kaya mabilis ko agad siya napatay. Kung sakali namang gumagalaw yung kalaban nyo, mas maganda na sabayan nyo yung galaw nila. Kung titingnan nyo yung gagawin ko dito sa jungle creeps na to, sasabayan ko yung galaw niya para konting galaw lang ng aim yung gagawin ko. Pero sanayan lang din naman talaga. Pag matagal mo nang ginagamit si Kimi, masasanay ka na sa aim niya. Dito mapapansin nyo, hindi ko gano'ng gagamitin yung first skill kasi nga mas masakit yung basic attack ko kasi physical build ako. Kung sakaling magme-mage build ka, mas maganda na gamitin mo lagi yung first skill mo. Ang downside nga lang nun, kailangan nga lang laging may energy ka. Para naman magkaroon ka ng energy lagi, kailangan mo gamitin yung second skill mo tsaka yung ultimate. Dito, hindi ko alam kung bug to pero naka-ultimate sa akin yung Aldous. Pero wala yung logo ng ultimate niya sa ulo ni Kimi. Ang mali niya pa dito, pinasok niya ako mag-isa. Mas okay sana kung nag-stack na lang siya o kaya binasag niya na lang yung mid lane para nakabawi sila kahit napatay na yung mga kakampi niya sa teamfight. At dahil nga focus ako sa pagkuha ng objective tsaka sa pagpa-farm, makikita nyo yung lamang ko ng gold. Malaking tulong din yung Bounty Hunter emblem ko kaya mas lalong bumilis yung farm ko. Dito, dahil nga focus pa rin sila sa teamfight, pwede na namin kunin yung Lord. Dahil nga sobrang lakas kumuha ng objective ni Kimi, mas madali kumukuha yung Lord. Naka-pressure yung bottom lane tsaka mid lane tapos pinupush ng Natalia yung top lane, ibig sabihin mas madali namin makukuha yung Lord. Pansinin nyo rin yung pwesto ng Tigreal dito. Nandun siya sa bush para makita namin kung may lalapit. Napatay nga nila yung Kadita pero ang kapalit naman nun is Lord kaya okay lang.
Dito, another team fight na kung mapapansin nyo, hindi ko ginagamit basta-basta yung first skill ko. Pero once na may lumapit sa akin, mamamatay agad. Ang mali ko lang dito, hindi ko napansin na naka-blade armor na pala yung gatot. Kapag may kalabang kayo naka-blade armor, mas maganda gamitan nyo ng first skill. Pero meron din akong ginawang Kimi guide na pang-counter sa blade armor. Makikita nyo sa gameplay na yun kung ano yung ginawa ko para ma-counter ko yung mga tank kahit naka-blade armor sila. Pero dito sa laro na to, hindi ko kailangan i-counter yung blade armor. Ang plano kong counterin dito is yung Aldous. Dahil kung sakaling tumagal yung laro, siya yung may potential kill sa akin. Bubuhin ko dito is yung Queen's Wings para kahit papano kapag lumate yung buhay ko, mas niliit din yung damage ng Aldous. Magpapalakas din to ng lifesteal ko para masabayan ko siya kahit papano. At kung gusto mo rin matuto kung paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Ito yung item build ko sa laro na to. Kung gusto mo naman mag Mage Kimi, ito naman yung item build na tingin kong okay. Ito na yung huling team fight namin. Kung mapapansin nyo sa team fight na to, kapag nasa harapan yung gatot, ginagamit ko yung first skill ko. Hindi din ako masyadong lumalapit kasi alam ko ako yung tatargetin nila. Tapos, nung binuhusan nila lahat ng skill nila, hindi na nila napansin na binabasag pala ng Natalia yung bot lane. Pinipilit pa rin nila kaming patayin kahit na hindi na nila kaya at nasa labas na kami ng base. Kaya tinapos na lang ng Natalia yung laban. Hindi tuloy natin makikita kung effective ba yung item na yun laban kay Aldous. Sana marami kang natutunan sa guide na ito. At kung meron ka pang gustong matutunan sa Mobile Legends, pwede mong i-comment sa baba at titingnan ko kung anong pwede kong gawin para makagawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung pinapanood ng buo yung video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly diamond giveaway natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.